welcome back to my channel. Sa video ito guys, samahan niyo po ako magluto ng inihaw na isda. Ang ating pong ingredients, syempre ang ating isda, kamatis, potato, onion, lemon, green chili, luya, at saka bawang. Syempre gagamit din po ako ng ginisa mix, ground pepper, at asin po para sa pampalasa natin. Samahan niyo po muna ako, i-prepare muna natin yung ating mga sangkap na gagamitin. Ngayon naman po, maglalagay ako dito ng paminta, asin, ginisa mix po. Gagamit ko ito neto.